mga ka-taxpayer, kung mahal, magandang-magandang panahon sa inyo. Okay? Control the letter of authority. Supervise the letter of authority. You control everything. Pati deficiency assessment mo. Ina-assure kita, pag sumama ka sa ganyan, eh wala kang ganong problema. Katulad ng hawak ni Mau, eh upunta si Laki Mau, eh may laki na prob problem. So may sunog na. Eh ano gagawin ng bombero kahit bombahin ng bombahin 'yan, may sira na 'yung bahay, nasunog na. Ayaw nating masunog 'yung bahay kasi doon kumukuha ng income 'yung mga tao. So dito kailangan ninyong maintindihan 'yung content ng ating uh, subpina. So ngayon, tuloy natin 'yung basa. Sabi dito, based on the finding of of the uh, investigating prosecutor, it appears that the respondent had been able to submit the following. Kung masas, makikita mo, yung nasubmit is 6 pieces lang. O, from A, papunta ng F, 6. So, versus, sa hinihingi ng BIR, 20. Parang, ang, parang lumalabas na walang substantial compliance. O, compare mo yung 6 versus 20. Hinihingi namin sa'yo, 20. Binigay mo, 6. Kulang. May yes, sort change. So, sinasabi nila, eh, kahit nag-violate ka ng subpoena. Yun yung sinasabi. So, sinabi ng prosecutor, may technique kasi si John, yung nga, tituturo -tit ko sa inyo. Sinabi ng prosecutor na wala. O, oh, oh, ano yon? Basahin na ngayon natin yung decision. Ito yung decision ng prosecutor. Sabi dito, in sum, there is, according to the findings of the investigating prosecutor, a substantial compliance with the order to submit the listed document. While it is not complete and absolute compliance, there has been substantial compliance. So, ang magandang word dito yung word, yung substantial compliance. Okay? Huwag niyong kakalimutan yun. Pag nagko-comply kayo sa subpina duces tecum, the first thing to do, mo at yung grupo mo, yung uh, room for opportunities, kasama si Alin si Joyce, si G. Ha? Ang importante dito ay e yung substantial compliance. Sino magdedetermine ng substantial compliance? Tapakasimple lang. Ikaw, taxpayer, ang magdedetermine. Sinabi na ng Supreme Court yan. Eh. Ang magdedetermine ng substantial compliance, taxpayer, wag mong ibigay sa B.I.R., It is your supervision and control. Do not relinquish your supervision and control. Ito ngayon yung kwento. Ha? So nga pala ito ay uh, uh, galing sa kaisipan ni Joey Gallardo at saka ni Roger Nueva. Sila yung humawak nitong kasong 'to eh. So congratulations Joey and uh, Roger. So it kailangan nating maintindihan saan nagmula yung source kumbaga sa mineral water. Ha? Saan galing yung mineral water? So, sinabi ngayon ng ating uh, magiting na prosecutor, yung mineral water o yung source ng supina dosis tecum ay nasa section 266 of the National Internal Revenue Code. Ha? Kasi po itong NIRC, National Internal Revenue Code, ang ibig sabihin niyan, equals tax code. Hmm, mga hindi nakakaalam. So basahin n'yo natin kung ano nakasulat. Failure to obey summons, any person who being duly summoned to appear to to testify or to appear and produce books of accounts, records, memoranda and other papers or to furnish information as required under the pertinent provision of this code neglects to appear or to produce such books of accounts, records, memoranda, and other papers and to furnish such information sa lapan condition B. Ayan. So ngayon, ina-analyze ngayon ito noong DOJ prosecutor. Ha? Ang importante dito, sir, yung analysis nung DOJ prosecutor. Kasi yung analysis ng DOJ prosecutor, pwede natin gamitin yan sa ating pamumuhay ah, nakikita ko, nandito ngayon si Roger Nueva, nakikinig. Kamusta ka, no, Roger? So ngayon, pwede natin ngayon gamitin niya sa mga kliyente ni Roger, sa kliyente ni Norma Nipin. Ito lang simple, sir, eh. Ma'am, kung nakikinig kayo rito, sinabi na rito yung technique. Ha? Na gusto ko sanang i-apply ninyo sa inyong buhay. Okay. Ano ba yung technique? O, oh, eto, babasahin natin. Sabi dito, A perusal of the provision of the law shows that the act punishable, ah, pabaguhin ko yung kulay, neglects to appear or to produce such books. Again, ano sinasabi? Neglects eh, to appear, produce books. Ang liwanag. Neglect. Pag sinabi natin neglect, ah, ay hindi hindi ginawa ng tao, whether intentional or unintentional, yung kanyang obligation, neglect. Kumbaga, kung may baby ka, nakalimutan mong bigyan ng uh, bote na pang sustenance niya, di ba? Ang daddy niya. Eh, magugutom. Iiyak. Ha? Ganon din dito. Pag hindi mo binawa yung trabaho mo, may iiyak. Sino yung BIR? Kasi sila yung nangangailangan ng dede. Okay? Sila yung nangangailangan ng sustenance para matrabaho nila yung pag-audit. Kasi rutinary naman yung pag-audit eh. Okay? So ngayon, ituloy natin yung pag-aaral. Sabi dito, As can be gleaned from the provision, what is being punished is the refusal of taxpayer to obey summons. Naliwanag eh. Ah, kailangan may refusal. Ayan, bago ka parusahan. May refusal bago ka parusahan. So, kailangan patunayan ng mga taga-BIR na mayroong refusal. Okay? So, ito nga yung tinuturo ko sa iba eh. Sabi rito, if there is no books of accounts, or the respondent has not kept an accounting journal, such violation are punishable under other section of the law. Aliwanag, di ba? O sabi, eh sabi nung DIR, eh, wala namang libro yan, eh hindi nag-submit. Okay. Hindi nag-submit. Hindi yan failure to obey sumun. Why? Hindi siya nakapag-produce. Sinabi naman niya, eh, hindi niya kaya mag-produce dahil wala siya. Ano yung pro ng wala? Yun yung sinasabi ng prosecutor. Diba? E Kaya very important, pag hiningi, bigay mo kahit wala. O, sabi mo, bakit wala? O, eto, wala nga eh. Ha? So, tuturo ko lahat yan, paano, na, paano nyo gagawin isa-isa yan. Okay? Sabi dito, matutuloy natin. The complainant has even admitted in MR that while it is true that the respondent was already charged under Section 255, you the case was filed due to respondent failure to keep bookkeeping records in accordance with Section 113 and Section 23, 232, 232 of the INRC of 1997 as amended. Verily, if there is no record keeping of the required document, nothing can be submitted by the taxpayer. <laughs> oh, ang kailangan mo lang sabi, eh kung record, di-admit mo Diba? So pag in mo, meron kang another kaso. Yun lang ang sinasabi ng uh, DOJ. So meron kang kaso, pero hindi failure to obey sumon. Kasi nag-obey ka. Sabi ng prosecutor, wala kang alang records. Yun ang kagandahan, sir. Marami kayong matututunan dito sa sinasabi ng prosecutor na mababanga natin sa mga tarantadong uh, uh, attorney o lawyer na nasa loob ng legal division, hindi ko naman sinasabi lahat. Ano, meron lang iilan. Okay? Siguro na-experience na yan. <laughs> Nakakatuwa itong ano na to natatawa ako talaga rito. Kaya minabuti ko na i-discuss para yung mga tao ay magkaroon ho ng uh, information informasyon na pwede niya lang gamitin. Oh, bago bago ko magtuloy, eh alam niyo ninyo eh, gusto ko sana kung Meron lang ho kayong konting available na cash diyan. Pwede nating pagsamahan para makabili ho ako ng mga gadgets, uh, makapag-explore pa ako sa another um, uh, venue or another um, activity na hindi na ho kailangan kumita ng pera at uh, mabigay ko ho sa inyo lahat ng kaalaman, ni kailaman ninyo. Hindi ko na kailangan maging bilyonaryo o maging millionaire, okay? Ang kailangan ko lang, masuportahan ninyo itong ginagawa natin, hindi para ho sa akin. Para sa inyo at para ho sa mas maraming Pilipino. Okay? Maraming pong salamat. So, ituloy natin yung pag-aaral natin. Sabi rito, uh, She cannot be logically be held twice criminally accountable under the same law as the non-keeping or failure to maintain such record is already punishable. It would be absurd to make the respondent accountable for non-submission of such documents where there is they do not exist. Hmm. Kung hindi existing, ano sa submit niya naman? Common sense, mga BIR official. Common sense. Gamitin niyo yung common sense nyo pag hindi gina pag hindi niyo ginagamit eh nagiging uncommon kayo. <laughs> Besides, sabi nga noon, tuloy natin yung pag-aaral natin. Besides the act of the respondent in punishing the BIR copies of documents with what she has shows that there is no intent to disobey the BIR, di ba? Nung pumunta ka doon, nag ka, sinagmit mo yung available documents, walang failure, walang neglect. Yun ang sinasabi ng DOJ. Diba? Ang ganda nitong decision na ito eh. Tuloy natin. In sum, ayun. In sum, her act of failure to submit additional document are subject to another offense for which the complainant may be, uh, may, may make the respondent liable. Natuloy natin. The rationale that a true assessment could not be had for tax for tax liability is of no basis. The BIR has other sources of determine to determine the actual tax liability of the respondent. Ito, actually, tingin ko itong uh, prosecutor na ito, nagbabasa ito ng Supreme Court. Eh, kasi sabi na Supreme Court, tarantado kang BIR official ka, available lahat ng data. Eh may access ka sa PESA, may access ka sa local government, may access ka sa Department of Agrarian Reform, may access ka sa Department of Agriculture. Ibig sabihin, lahat ng records available sa buong government and world, oo, pwedeng kunin ng BIR. ba diba? Pwede nga rin kunin yung record sa Banko Sentral ng Pilipinas, which ginawa yan noong araw sa panahon ni uh, Commissioner Liwayway, yung mga taga kawayan na nagtutunaw ng ginto, nahuli! Nahuli! Ha? Andi dito si Elgin at saka si Anthony, ha? Antope, Anthony, Anthony, magagaling to. Si Anthony, magaling na consultant to. Tsaka bookkeeper. Si Elgin Santos, magaling na tax agent yan. So, ginawa na to eh. Available lang records. Bakit hindi mo kunin, sir? Tamad ka eh. Diba? Ikaw, BIR official ka. Tamad ka. Pwede mo namang kunin. Diba? So sinasabi ko lang, wag, wag ninyong gamitin ang DOJ para magkapera. Wag, wag. O makakolekta ng buwis. Ah, sorry naman, nagpe-presyo mo ako. Ah. Binabawi ko yung sinabi ko na ginagamit nyo yung DOJ para magkapera. Binabawi ko yon. Sorry ho yon below the belt. Pero ginagamit nyo yung DOJ para makakolekta ko ng buwis. Napakapangit po nun, sir sa aking pananaw, napakasama ko n'on sir. Ha? Kaya, nire-request ko sana yung mga BIR official, gamitin ho niyo yung resources ng government natin. Meron ho kayong 180 days para ho kayo maka makatapos. Ang tagal noon, sir, ha? Ang tagal noon. Para makakuha kayo ng kompletong, at sabi nga ng prosecutor dito, actual tax liability. Actual, sir. Hindi presumption. Ayan. So, itutuloy natin. Sabi dito, its representative can even conduct an actual inspection of the books at the principal place of the respondent. Besides, that is not the purpose of this provision. O, kita mo na? It, it, it is the non-compliance that is being punished here. Ulitin natin. It is the non-compliance that is being punished here. Diba? Diba? Eh kung yung tao pumunta sa iyo, sinubpina mo, sabi niya, eto yung records ko. Ha? Ah? Kakasuhan mo ba? Eh unang-una, hindi na nga siya malicious, sasabihin mo malicious. Eh yung malicious, yung hindi nagpunta. Iba. Torad na ng kautakan nito mga taga biyaron na itong... Ah, uh, sabi dito, The respondent has submitted his compliance, although not complete according to the BIR. The remedy then is to perform ocular inspection. Kita mo, itong ano, kahit hindi siya taga BIR, alam niya yung gagawin niya. Ulitin lang natin yung sinabi niya rito. Sabi, the remedy then is to perform ocular inspection and determine whether the required documents are within the principal place of office of the respondent and thereafter conduct the examination. Ang ibig sabihin lang dito, eh, actually, si Roger to tuloy tapos. Wherefore, the motion for reconsideration is by deny for lack of merit. Nanalo yung taxpayer. Kasi nasabi dito nung ano, nung hindi ka pala naniniwala na wala eh. Na walang books of accounts, walang laman yun. pumunta ka sa opisina, check mo tanungin mo yung mga tao doon, yung sinasabi. So, para ma-determine mo na may malicious, may malicious intent, yung sinasabi ngayon ng ano, ng mga uh, DOJ official. So, dito, maraming kayong mapupulot, katulad ng substantial compliance, ano yung pinapanish? ah, Sabi ng prosecutor, ang pinapanish, neglect, ang pinapanish, failure. So, kailangan i-prove ng BIR na there is a neglect there is a failure. Napakaganda. Nagpapasalamat po ako doon sa uh, actually ang nagbigay sa akin ito si Roger at saka si Joey at saka yung may ari ng company. Marami pong salamat sa pagbibigay ho ninyo ng ganitong klase ng informasyon at nakakatulong ho ito sa maraming tao. So, uh, kung meron ho kayong mga uh, letter na natatanggap sa BIR, padala nyo lang ho sa akin at uh, babasahin ko at kung yan ay worthy na i-discuss natin in public at para ho matuto ho yung taong Pilipino, eh, discuss natin. Bigyan natin ng pagkakataon yung, bigyan natin ng chance, pagkakataon. Yung mga bagong sibol ng tao, nagsisimula pa lang sa hanap buhay o yung nagre na o yung existing, na maintindihan nila yung nangyayari sa BIR. Kaya laganap po ang graft and corruption sa BIR kasi laganap ang ignorance laganap ko ang katakakutan, na ah, pananakot, paniniil. Ayan. Ginagamit ang DOJ para maniil, para manakot. So, ganyan ho yung ibang BIR officials. So, kung may ganitong klasing pagbubunyag, may ganitong klasing pag-aaral, eh madali ho nating malalabanan ho ang rap and corruption sa Pilipinas at matututunan po yung mga tamang hakbangin galing ho ito sa matatalinong tao galing ho ito sa mga prosecutor ng DOJ yung mabubuting BIR officials na nagbibigay ng mabuting advice sa mga taxpayer at uh, sinasabi ko lang sa mga taxpayer mag-ingat ho kayo huwag ho kayong maniwala lalong-lalo na sa mga BIR officials sa aking 35 years of experience uh, karamihan ho dyan, hindi ko sinasabing lahat ay incompetent okay at meron hong pagnanasa. Ah, ma ma, ma na pagnanasa na magkapera sa inyong kaignorantihan. So with that, mga taxpayer kong mahal, eh, sina sinasabi ko lang po sa inyo, kailangan ho nating magtulong-tulong, eh, kailangan ko hong suportahan itong ginagawa ko. Alam nyo naman, pandemic, eh, hindi na ho tayo makalabas-labas. At magtulungan ho tayo, magkakaroon ho ako ng paluwagan. Ano yung paluwagan? Ang paluwagan ho, kung wala ho kayong pera, pambayad ng tax lawyer, pambayad ho ng tax specialista, magkakaroon lang ho kayo ng monthly na binabayaran at uh, tatapatan ho natin niya ng uh, uh, exact amount. Ibig sabihin, for example, nagbibigay kayo ng 1,000 pesos every month, tatapatan ho natin niya ng, dadagdagan ho natin ng 1, para meron ho kayong 2,500 na pondo pambayad ho sa isang tax specialist o lawyer. May mga lawyers na pong lumalapit sa atin na gustong magpaturo tungkol sa taxation. Ito ho yung mga gagamitin ho natin at papakinabangan nating matataninong lawyers para humawak ho ng kaso ninyo. Kung kailangan ho, pag nasa DOJ yung kaso ho ninyo, o kailangan ho ninyo ng advice galing sa mga lawyers, yung pera na di ho ninyo, yun ho yung pambabayad natin. Ang tawag ko rito, Kaluwagang Pang-Taxpayer. At nagka-create ako ng uh, isang movement, taxpayer ako movement, para humaproteksyonan ang karapatan at ang pribileyo ng bawat taxpayer. Sumali po kayo at uh, ilalagay ko dito sa baba ng aking uh, YouTube, yung pong uh, application form na naka-Google uh, form. Ho. Okay?